sang ayon ba kayo dito sa post na yan? Or, ang sabi dito, mga anak na may tato, handa magpa-hair follicle drug test. Ah, di ba? Kala mo mga mga sanggano eh. Pag kasi tiningnan mo ito sila Basti, mukhang siga-siga talaga itong mga to, Di ba? Pag mo yun si Basti sa personal, malaking tao kasi ito, malaki katawan eh. Parang siga-siga, si pulong din. Siga-siga ang dating. O ngayon, tingnan mo ngayon yung mga anak ni Marcos at ni Lisa. mga disente, o. Planchado buhok. O, ha? O, naka-polo shirts, naka-long sleeves, prim and proper, walang tato. Kaya lang, <laughs> kaya lang, takot sa drug test. di ba? oh eh, saan ka? De, ako serious. O, sa mga tatay, 'di ba? Uh, sa mga katulad kong tatay, halimbawa yung anak nyo magpapatato type nyo? Siguro hindi ako, hindi ko type, no. Pero may mga tato ako. Pero kung yung mga anak ko especially babae, ay ayaw ko magtato sila. Pero kung magpatato sila, okay lang. Pero may adik sila, hindi ko type. Hindi ko type kayo, type nyo mag-addict yung anak nyo. <laughs> no, 'Di ba? Hmm. So ano mas gusto niyo sa anak nyo? May tato pero matapang sa drug test o walang tato pero duwag sa drug test? <laughs> o sabi, walang tato, planchado damit, kaso ngiwi naman, o, di ba? Ayan. Yaan po, tama po kayo. Yaan ang definition natin ng disente. Planchado buhok, planchado ang damit, naka long sleeves, malinis, walang tato. Mm hmm maaliwala sa mukha, hindi mo kang siga-siga. Oh. <laughs> Pero takot sa drug test. Oh. Sabi dito ni Lilith, ginigipit nila si Pastor Kibuloy kasi po nainggit sila kay Pastor. Ay, kung andi dito si Pastor at kung wala siyang warrant of arrest, I'm sure isa pa si Pastor Kibuloy mangunguna sa drug test. Naku. Oo. Oh, oh. Lalo na yung mga taga-KOJC, magpapadrug test yung mga yan. Ako naniniwala ko, handa silang magpa-drug test. Ariston Galo, fashion lang po kasi ang tattoo. Correct. Ako ha, I have nothing against tattoo. Sa akin lang iniisip ko kung sa mga anak ko ayoko. ko ah, pero ako mismo may mga tattoo. O oh. oh, pangalan nga ng atak ko yan eh. O. May mga, mga tattoo ako eh. O oh, di ba? So hindi masama ang tingin ko sa may tattoo. Wala. Pero ako, totoo sena, Masama talaga ang tingin ko sa nag-addict. Hindi ko po kayo kinukondem. Kung adik kayo, isa po ang gagawin ninyo. Okay? Una, repent. Admit it. Admit that you are drug addict. Kasi you cannot repent if you are in denial. Let me repeat that. You cannot re repent if you are in denial pag hindi mo inaanime ang mali mo, hindi ka magre repent So, hindi ko po kayo, tong sa mga adik, hindi ko po kayo binabash. Pero, I, I really suggest you get help. Admit it, you repent, and then get help. Kasi, baka mamaya, yung anak mo nire-rape mo na. Baka pati yung pera ng pamilya mo, ginagamit mo na. Baka pati mahal mo sa buhay, mapatay mo bago ka umabot sa ganung lugar, get help, you repent, stop it. Okay? Ayoko talaga ng droga. Kung gusto mo, magtato ka na lang sa sarili mo araw-gabi. Basta wag ka magdodroga. Hmm. Hmm. Sabi dito, ayaw magpa-drug test kasi hindi naka-review. Hindi naka-review kasi lutang, lutang kasi good item na serve. Ha? Huh? Ayaw magpa-drug test kasi hindi naka-review. Hmm? Venus Odi sabi, acceptance and repentance po, then ask forgiveness to the Filipino people. Tapos drug test na kung positive, comply the consequences. Kaya nga, eh, alam mo masyado na, uh, I, I think, Marcos, President Marcos, should take the responsibility of a leader. Una, as the leader of the uh, country, as the leader of the Philippines. Second, as the leader of their family. It's about time na to lead. Kasi ang mga Duterte po ay handa at test na inaayos na po yan gagawin na po yan sa madaling panahon. At pag nagpa drug test ang family Duterte, Marcos has no choice kung hindi i-convince yung kanyang family magpa drug test. Now, it's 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 about time for Marcos to be a man. Huh? To take the challenge and to lead his family, not only his family but the country. So, take the challenge. Magpa-drug test. O yun, Jacqueline Perez, maraming salamat po. O, from Australia to, di ba? O yan, nagbigay siya ng pangkape. Maraming maraming salamat po. Jacqueline Perez. Hindi kasi ito, kumakalat na po ito sa social media. And, uh, you know, this is a serious, ano, uh, this is a serious accusation. Mga walang tato ayaw magpa-drug test. Marcos, it's, it's your time na ipakita to prove yourself. Hindi takot ang ikaw bilang tatay, yung asawa mo, yung mga anak mo sa drug test. Ano to eh? Very reasonable challenge. And yet, ano na po to? Kumakalat na po to. Diba? Think, I mean, don't tell me na walang binatbat ang Marcos family sa Duterte family. Kaya nga, I'm giving you a chance. It's for your own good. It's for the good of your family kung kayo'y test. Kung wala kayong itinatago, ano bang masama? Ngayon, puntahan natin yung isang banda. Tita Edby, uh, from Australia rin, maraming salamat. Uh, thank you, thank you. Thank you po. Tita Edby, ngayon, kung sakali naman, talagang gumagamit kayo. And until na gumagamit kayo, again, babalik ko po sa inyo. In, hindi ito para gawi, ihusgahan ko kayo. Kasi iniiwasan ko po humusga ng ibang tao. Kaya lang, you need to admit it, you need to repent, and then, get help. Pahinga ka muna saglit, Magano ka, unload ka ng droga. Kung sakali ah, I'm just uh, uh, looking at two sides. Negative at positive. Ah, Di ba? Kung ikaw hindi gumagamit, magpa-drug test ka. Kung ikaw ay gumagamit, you repent, you admit, and then rest ka muna take sa uh, let Sarah lead. for the meantime. Pag okay ka na, if you are clear, and then you are sober and you are declared medically sober, uh, wala nang droga sa katawan mo, then go back to the position. Walang masama. And then lead the country. di ba? Sabi ni Ma Macaria Cruz, isama sa drug test si Senator Amy at mga anak niya. Yes, I agree with that. Actually, dapat yung mga head of the state. Ano yun? Senate President, Speaker of the House, si Chief Escudero at saka si Tambaluslos mga sekretary, dapat magpa-drug test din. And we are, we, are, we are challenging you. Senator Bato and Senator Bongo, we are challenging you take the drug test. Senator Robin Padilla, take the drug test. Oh, huwag kayong magalit sa akin ha. Baka magagalit kayo sa akin. Maraming nagalit. Kung sinabi namin magpa-drug test si Sarah, pero ngayon nauunawaan na nila dahil pati si uh, Doc Loren, Sinachallenge si BP Sara, pati si Rocky, sinachallenge si BP Sara. Now, it's time for us to call on Bato and Bongo to take the drug test. Hmm. Dapat magpa-drug testing din sila. Ako rin, ha? Ready ako. Anytime, anywhere. Sabihin nyo lang, sabay-sabay. If you consider yourself as a political blogger, hindi pwedeng addict ka hindi ka talaga pwedeng adik. So, I mean, political blogger ka, magsisigaw ka dyan kay Marcos, adik, adik, ikaw pala, adik din. Diba? Or siya sabihin mo, adik, adik, adik si Pulong. Yung pala, adik ka rin. So, kailangan pati bloggers. Now, I'm asking you, bloggers, are you ready to accept the challenge? Lahat tayo, bloggers, padalagtis tayo. Di ba? Hmm. Ano ba naman? Kung negative ka, ano eh, problema nyo? Ako, okay, isa lang po problemahin ko doon, mahal daw. <laughs> Pero okay lang. If I need to prove myself, that way, sige. Pero mahal daw eh, pa drug test. Okay lang yun. One time lang naman yan, no? Oh. O, oh, yung, yung nahuli sa Alitagtag, Batangas, nasa kanila, hati-hati sila. At ang balita po namin sa SMN ay dyan, yan po ay di umano. Ang sabi ay moro-moro lang. Drama lang yan. Para magpasikat, na meron silang record-breaking drug haul. Meron silang nahuli na bloodless. Eh paano magiging uh, bloody yun? E arte-arte nga lang, di umano. Hmm. Hindi naman pala to-totoo. Paano kapag kalbo, coach, pwede raw yung kuko pagkalbo? Oh, sabi dito, trick si battery. Ang isang tao na gumagamit ng droga na matagal ng panahon, ang droga ay sinisira nito ang jaw or panga ng isang tao. nag sila ng, sa kanila mga ngipin. Ganun. ganun. Diba? Totoo yun. Oh. Ay, uh, may mga kakilala ako na nagbagong buhay na talagang pag natutulog, nag ng ipin. Baka nanunood nga sa akin yan eh. Oo, kayo po yung tinutukoy ko. <laughs> Pero nagbagong buhay na. Uh, nagagrind po sila ng ipin. Lalo pag na, kahit natutulog, nagagrind po ng ipin. Hmm. Pansin mo yan, hindi, hindi niyang kaya matulog ng, sa harap ng ibang tao kasi magagaganyan yan. Unconsciously, tulog sila pero nagagaganyan ng ipin. Sabi ni Venus, o di kaya palang iwi sa Pangulo sa pag nagsasalita. Yun na nga, nakikita, including Abalos ha. Grabe ang iwi nila. Ngayon, hindi ko po kayo pinagbibintangan, Marcos or Abalos. It is your chance nga to prove yourself na negative kayo. So magpa kayo, di ba? Kasi pag hindi nagpa si Abalos, hindi nagpa-drug si Marcos, at yung kumakalat na video, ngingiwi-ngiwi, eh, ano pa iisipin ng tao? Kaya nga dapat magpa-drug test sila. Mm -hmm. Yung nahuling sa alitagtag mga tawa sa tarina lang yun. O yun. Eh, totoo. Ha? Ayun daw ay drama lang. Sana magpa-drug test si Tatay Digo ng mandatory drug test bill. Dami pa naman. Lord, kapi kay Tatay Digo na puli. Ako, alam mo, I'm positive about this. That someday, magiging mandatory na ang drug test. No? Siguro pinakalatest niyan sa 2028 pag upo ni BP Sarah because I'm sure BP Sara will be the next president. At ang pinakamatagal niyan is 2028. So ako, I assume by 2028 may drug test na. Or pwedeng mapaaga. Kasi isinusulong na po ni Pulong. Hmm. Ayan. Hindi po bintang kundi nakikita sa physical appearance. Totoo po. Tama naman. Kaya nga, It's about time patunayan nilang hindi sila adik. Ayun, sabi ni Thailand, Cambodia, Travel TV, Coach Oli, nung no, nag-work ako sa Win Hotel, pinag-drug test kami, kalbo ako noon, kinuha sa kilikili ko yung buho kaya. Oo, marami namang buho ang isang tao. Meron sa kilikili, meron pa doon sa baba. O, oh, di ba? Pero pwede raw kuko. So, mara, alam nyo, ito lang masasabi ko. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Ang hirap po i-convince ng ayaw. Kasi lahat po ng palusot, baka pata mamaya si Jose Rizal, si Magellan, si Lapu-Lapu gawing rason para hindi magpa-drug test. Pag ayaw, talaga ayaw. Pero pag gusto naman yan, simple lang yan eh. ba? Diba? Yung iba nga lang, ang pinoproblema sa drug test, mahal. Oh, pero kung may pera ka naman, simpleng-simple, kayang-kaya. Kilay, pwede sa hair follicle test? I, I think so. Basta buhok eh. No? Hmm. Kaya well, kawawa naman yung kilay mo kung tatanggalan ng madaming buhok, pambihira. Sa akin, walang problema. Marami akong buhok eh. Oh, meron ako buhok dito, may buhok ako dito, may buhok ako, may buhok, may buhok, may, buhok. may ang dami kong buhok. Ah, hindi ko na pwede explain sa lahat kung mm. Kaya ako, ready ako. Sana nga matuloy yun. Pati mga vloggers. ta, uh. So, hindi po ito ha. It's about time. Ako, hindi lang si Marcos ang pinapanawagan ko. Buong family po nila magpa Ipakita ninyo na kayo ay matitino. Yung apelido nyo matitino. Sumama ka na rin, Aimee. Oh, uh. magpa ka ang panayang dikit mo ay may Marcos sa mga Duterte. Oh, kung gusto mong talagang na dumikit sa Duterte, ikaw manguna. Magpa-drug test ka, Aimee. Oh, Coach Oli, bibigyan ng presidential pardon ni Bangag si Gamban, kagaya ang ginawa ni Panot kay Trillanes, binigyan ng presidential pardon. <laughs> Basta masiraan eh, no? Masiraan ng mga Duterte. Eh. Kakampihan at kakampihan nila. Paano po magpapadrag test kung hanggang ngayon gumagamit pa din? Ayun. Yun yung in-explain natin. Kung hanggang ngayon naman ay gumagamit pa rin, dapat mag-repent. Admit na mistake. Alam mo kung ako si Marcos. Alimbawa, ba ako kay Marcos. Alimbawa, ako si Marcos. Ha? Kung negative ako, ang gagawin ko, kung hindi ako gumagamit, dati na ako gumagamit, I admit ko matagal na akong gumagamit at magsa-subject ako to drug test. I will undergo a drug test. Ngayon, kung halimbawa naman ako si Marcos, gumagamit ako dati at hanggang ngayon gumagamit ako. Alam mo aaminin ko na sa taong bayan. Para matapos nang issue aaminin ko, pasensya na po, patawarin niyo ako. Inaamin ko pero magbabagong buhay na ako. I will subject myself uh, to medical intervention. Papasok ako ng hospital alisin ko na yan at pagka okay na ako, magpapadrag test ako ulit and then I will prove you okay na ako. And then I will subject myself to drug test every three months. Ganun. Kasi ang tao, natatanggap naman nila ang pagkakamali ng isang tao kung umaamin at nagpapasakop doon sa kaparusahan. At willing magbagong buhay. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Ang, ang mahirap lang pagka hindi mo ginugusto magbagong buhay. Diba? O, di ganun ang gawin niya. Ay, Marco, sa choice, anong gagawin mo doon sa dalawang yun? Rogelio Pagaran, Boss Oli, dapat sagot ng gobyerno niya about sa drug test. Siguro pagka public official ka, uh, sagot ng gobyerno yan. Pero siguro, kunwari, kami mga... Vloggers, hindi sagot yan. Nang ano? Coach Ollie, huwag na po dumikit sa mga Duterte kasi manggagamit ang mga Marcos. Ha? Huh? Huwag na po dumikit sa mga Duterte kasi. Asino si Amy? Ruby Herman. Mamumuti mata natin, hindi magpapadrag test yan sila kasi mga adik nga sila, sabi ni Ruby Herman. Exactly. Kaya nga po, ang ginagawa po natin ay pinapanawagan natin si BP Sara. Ngayon, magdadrag test ang buong pamilya ng Duterte. Ngayon, pinapanawagan din natin si Bato, si Bongo. At pinapanawagan natin na hanggang sa, ngayon ay marami pa magsunuran sa mga Duterte magpadrag test. Kasi alam natin wala talaga silang plano magpa-drug test. Ngayon, kung talagang wala silang plano magpa-drug test, malay natin, baka mag-resign. Dahil nakakahiya na. Or magising na ang AFP doon sa hindi pagkikinig ng gobyernong ito. Marcelino Junior Aquino, ay nakakataba naman ng puso ito. Maraming maraming salamat po Marcelino Junior Aquino. Sabi niya, Coach Oli, kapag nanonood ako sa programa mo, masaya masaya ako. You are the best vlogger. Marami kang matuto. Ay, marami naman salamat. No? Pero marami po magigaling na vlogger. Pero ipinapangako eh, ko po, I will focus on the issues. I will focus on the news. At sana po ay uh, ipinagdadasal ko na ako po ay uh, makapaghatid ng balita na maraming matututunan ang ating mga manunood. Hindi ko sinasabing magaling ako, pero 'yan po ay kasama sa aking panalangin at kasama 'yan sa aking ambisyon. Ha? Na makapagbalita at makapaghatid lamang ng balita, walang kinikilingan at magii-stick tayo sa issue. Yan. 'Yan ay pangarap ko. Ayo, uh, uh, pangarap ko rin mabawasan ang aking pagmumura. No. Yan. Florinda yon. maraming salamat. Sabi niya, I love Coach Oli kasi transparent. Thank you po. Yan. Marami din naman akong pagkakamali, kaya lang lagi kong sinasabi sa sarili ko, ay kaya nga namatay ang Diyos sa krusi eh, para patawarin ng mga kasalanan. So, kaya inti na try ko na lang i-improve yung mga pagkakamali ko. Yun! Magandang tanong. Hana J, may meeting po ba sa nangyayari sa Davao? Yes po, meron po. Meron po. Meron at meron, meron at meron. <laughs> Kaya nga sinasabi ko, this is the next EDSA. Sabi ko doon sa vlog kong isa, karamihan naman nag sa Maisong. Ang nagbigay sigla dyan. Hindi yung speaker lang. Kung hindi ang mga taga-KOJC. Alam yan ng mga Marcos nakamonitor sila. Alam nila ang nagko-cover lang ng maisug, SMNI. Lahat po yan, nandito. KOJC, SMNI, nandito. SMNI and KOJC will, will uh, play a very, very, very big part kung magkakaroon ng rally or ng uh, pagpalit ng gobyernong to Sara Duterte. Eve Wiling, nakakahawa ang mga taga kay OJC Coach. O, oh, di nahawa ka na. Sa anong pamaraan? Ah, uh, alam mo ma... Wala akong nakita taga kay OJC mayabang. Totoo yan. Very polite sila. Para silang SM. Happy to serve. <laughs> o, lagi silang ano. Lagi silang ano. Alam mo kasi, para ka nakakahawa. Pag napasok ka sa KOJC, para ka nakahanap ng kapamilya mong malaki. So, oh, ang saya-saya nila lagi. Nagbabantay sila doon, ang saya-saya nila. Ano po meeting coach? Pakidisclose naman. Mamaya, Trixie si Battery. Ha? Abangan ninyo ang Banateros. Mamaya po, 8 o'clock. Dito sa Dabaw, kasama po namin si Doc Lorraine. Marami pong balita. Ha? Doon namin ibabalita yung mga napagmitingan. Mm, mm Abangan ninyo, Banateros, 8 o'clock. Correct, mababait at disiplinado sila yung mga taga-KOJC, correct po. So ito, pakinggan natin ha.